guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay gagawa lang tayo ng sandwich. Ang pangalan ng sandwich na ito ay Fajitas, Mexican food. Ayan, ang dami ko natutunan dito sa abroad, ano? Pero ituturo ko po sa inyo yan, pinaising fajitas. Ayan, mayroon tayong seasoning mix. Ayan, mas pinaisi. Ayan, tara samahan niyo po ako sa aking kusina. Let's go! Hello guys! Welcome back! Ito po ang ating mga ingredients sa ating gagawing fajitas Mexican sandwich. Ayan. So, ito po ang ating seasoning mix fajitas. So, ayan po. Mas pinaisi po ito kasi ang ating chicken ay hahaluan lang natin ng seasoning mix. So, ito po ang ating mga ingredients. Ayan. Bell pepper, 2 colors, and onion, and potato. Yan, potatoes, and two pieces big, and wrapper. Yan, eto po. Bread. Yan, sandwich ang ating pang sandwich. Eto po ang ating gagawin. And then, etong yogurt. Kailangan din natin ng yogurt. So, yan lang po ang ating mga ingredients. Napaka-easy lang. Napaka-konti lang po. So, kayang-kaya nyo pong gawin to. Chicken fajitas. Ayan, Mexican food. Ayan po. So, tara, start na po tayo. I-prepare na po natin yan. So, ayan guys. Ito po, start po tayo sa bell pepper. Ituturo ko po sa inyo kung paano ang tamang hiwa ng bell pepper para sa ating fajitas Mexican food. Yan. So, like that. Linisin po muna natin yung loob. Yan. So, ganito po guys. Pahaba po. Ayan.
guys, chicken naman po tayo. Ayan, ang ating chicken. Puro meat lang po yan. Wala po yung buto. Okay? Ayan. So, ang hiwa po din yan is pahaba. Kasi nga po, ay gagawa tayo ng sandwich. Ayan, pahaba lang po ang hiwa niyan. Sundan nyo lang po ang way ng chicken. Ayan. So, ayan, ganun po yung texture ng ating chicken. So, pag ganun din po ang ating hiwa. So, ayan. So, para pag niluto mo, hindi magkahiwa-hiwalay. Ito po ang ating fajitas seasoning mix. Ayan. Lagyan lang po natin ito dito. Ayan guys. Ito po ang ating seasoning mix powder. Fajitas. Ayan po. Lagyan lang po natin yan ng hot water. Guys, na-ready ko na po. Kung mapapansin nyo is lahat ay pahaba. Okay? And the chicken is, yan po, slanting slice. Pahaba din po yan. So, ganyan din po ang slice ng ating bell pepper. So, yan po. Kasi po, gagawa po tayo ng sandwich. So, ito po yung mga ipapalaman natin sa sandwich. Yan. So, yan po lahat. And then, yung potatoes, ganun din po. Yan. Ito naman ay french fries na ipapalaman din natin dito sa ating wrapper. Ayan, ating bread. So, ito naman, pwede nyo, ready to eat na po ito. Pero, kung may oven po kayo, pwede naman pong initin nyo sa oven para mas masarap, fresh, mainit. So, yan po ang ating fajitas sandwich. Ayan po. So, naka-ready na. Ito po ang ating fajitas seasoning mix. Ayan po. Ready na rin po. So, ayan. Start na po tayong magluto. Ayan, guys. So, ilagay na po natin yung chicken. Ayan, yung chicken. Tapos, mag-add lang po tayo ng half glass water. Ayan. So, hintayin po natin hanggang maluto, hanggang sa maubos po ang tubig. So, ayan guys, kumukulo na po. So, hintayin lang po natin maubos ang tubig. Hayaan lang po natin kumulo yung tubig, ay yung chicken, hanggang sa maluto rin po ang chicken. So, pag naubos na yung tubig niyan, luto na rin po ang chicken. So, ayan guys, habang niluluto natin ng chicken, lutuin na rin natin ang ibang mga ingredients. Like ng potatoes, i-fry na po natin ang potatoes. Ayan.
Ayan guys, dapat ganyan lang po ang pagkakaluto. Huwag po natin tustahin. 3 minutes lang po ang luto ng ating bell pepper. Ayan, eto po 3 minutes na. So, hanguin na po natin ito. Ilagay po natin dito sa plato na may tissue para mag-absorb po sa tissue ang oil. Guys, onion naman ang ating i-fry. Ayan po. Huwag po natin itusta ito. Basta lang po natin padaanin sa mga 3 minutes. 3 minutes lang po kagaya ng bell pepper. Ayan. So, ayan guys, 3 minutes na po. Hanguin na po natin yan. Ayan guys, eto na po ang ating fajitas sandwich. Ayan, Mexican foods. Ayan po, naka-ready na po ang ating, ayan. Frinay ko po yan ng 3 minutes lang po. And then onion, same, 3 minutes. Tapos, eto po ang ating chicken. Ayan, with seasoning mix. Ayan. So, habang kumakain kayo, ayan, may cucumber tayo and tomato. Ayan po, so gawa na po tayo ng sandwich. Ayan na po, ready na po ang ating fajitas sandwich. Ayan guys, so gawa na po tayo ng fajita natin. Ayan. So, eto po ang ating bread. Ayan. Ang ating wrap. Ayan po. Ready na po yan. Binili ko po yan. Kahit ano pong brand ng ating wrapper, pwede naman po. Ayan. Ang ating bread. Ayan. So, first step po, lagyan natin siya ng ating yogurt. Ayan, yogurt. Then, chicken. Ayan. Chicken. Ayan. Next, ang ating bell pepper. Bell pepper. Ayan. Bango-bango. Ayan, bell pepper red. And then, onion. Ayan, onion. Ayan, ready na po ang ating fajita. Then, i-wrap nyo lang po siya ng ganyan. Ayan po. Ayan. And then, saka po natin hiwain. Ayan po. So, ito na po ang ating fajita. So, ayan na po. Ready na po. Ayan. Ang ganda-ganda. Pwede nyo po itong pang merienda, pang baon sa school, pang baon sa trabaho. Ayan.
Ayan, sana nagustuhan nyo po ang aking fajitas. Pwedeng-pwede nyo pong pang business. Ayan. Or pwedeng pang bound sa trabaho or pang merienda, sandwich. Ayan, napaka-easy. Ayan, fajitas chicken. Ayan, napaka-easy lang po. Try nyo rin po para matikman nyo ang aking recipe. Ayan, huwag nyo po sanang kakalimutan i-subscribe ang aking channel. Click the notification bell para ma-update po kayo sa bago kong video. Thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.